Hello, good morning. Dito si Aro. At sa November 20, birthday pala nung misis ko nung November 17. At wedding anniversary din namin is 25. And so ngayon gaganapin niya na November 20 kasi it's Saturday, it's weekend. Hindi walang trabaho yung mga ibang kapatid niya, mga friends niya siguro. So magluluto ako ng mga 5 patay siguro. So samahan niyo po ako at samahan niyo ako magluto kung gusto niyo manood. Gusto niyo manonood kayo. Tapos mamaya ayos ng konti at negative 3 po ngayon, November 20, Saturday. So andito pala ako sa kotse, kararating ko lang kasi may hinatid ako. It's already 5 o'clock in the early morning. Yan, medyo madilim pa. Ayan. So andito ako sa loob ng sasakyan. So manonood po kayo. Samahan niyo po akong magluto. Magluluto si Aro ulit. Okay. So ito November 20. Yan po. Kararating ko lang sa bahay. Yan, nasa harapan namin lang. Tahimik pa, 5 o'clock. Mga nag-snow. Ayan. So mga araw, ito yung mga ingredients ng unahin ko yung kalderetang babi. Ayan. Ayan. Pasensya na po sa di pa ako nakapag-upload kasi nawala yung salamin ko, hindi ko nahirapan ako. Ayan. Mamaya, tsaka isa pa, i-charge ko muna yung cellphone ko at lobat na. Ito yung baboy na lulutuin ko. Kalderetang baboy na buto-buto, ribs. Ayan. Charge ko muna yung cellphone ko. So mga araw, good morning. Gali pa kay Ricardo na para ang unang kumay. Okay. Unang ko ay kaldereta yung babi. Babi. Po yung hiwa kong mga dekado. Yan. Tapos may ribs tsaka pork belly na baboy. So magandang umaga. Ito si Aro at ito mantika.
sa letrang D, Del Monte, pineapple. Ito yung pinakasapaw. Para sa luglog yung chicharon. Sorry, nakat yung aking ano. Nalagyan ko ng sugar. Nahihulog ko na yung patatas. Direta ni Haro. Hindi na lang tapos nito. Susunod na yung aking dinuguan. So, what is the day today and the weather? It is Saturday, November 20th, 2021. Right now in Sherwood Park, Canada, it's -9 degrees and cloudy. Today, there will be snow showers with a forecasted high of -8 and a low of -14. Due to current wind conditions, it feels like it's -17. Thank you. Susunod yung dinuguan. Ito po yung ingredients. Belly,
tsaka yung laman, tsaka nilagyan ko ng konting isaw, tsaka may sili at bawang sibuyas lang, tsaka suka. Yan. Iba yung dugo dito, nakapak na. So sibuyas, bawang, sili, tsaka dugo, tsaka suka. Ito isaw, lalatasin ng mantika. Lalabasin ko yung mantika. So yung bili, bel. Nag-i-snow na naman. Ayan. Dito ako sa likod. Ayan. Yung likod namin. Yung puti na. Nag-i-snow pa. Ayan. Hirap pag-snow.
yung nilagang baka para may sabaw. Ayan. Kagabi na ko na tawag dito, nailaga ko na. So ang susunod ngayon, ingredients. Oh my god. Tawag nito. Sibuyas, luya, bawang, spring onions, paminta, and sili. Sabay na yan. Okay,